Mga kaspero, ito yung unang huli natin. Malakas kasi yung agos, sinundan ko lang. So maraming malalaki. So ito yung unang iangat natin. Mga kaspero, unang angat. Okay. Ayun. Ayos. Ha! Madagdagan pa yan.
Pangalawang ahon mga kaspero. Ayan. Wow. Ha. Ayan o. Kuan, limang surgeon fish mga kaspero. Dami. Ayan mga kaspero, nandito na tayo sa tabi. At tingnan natin kung ano yung mga nahuhuli natin. Kasi ang dami kaninang malalaki. So ito. Ayan, ang daming surgeon fish o labahita. Kumay dito sa Boracay. May sweet lips pa. Ayan mga kaspero yung nadali ko ngayong gabi. So bibenta namin bukas yan. At baka hindi ko na mabidyohan. At saka shout out nga pala sa lahat ng mga solid supporter natin. Hindi ko po kayo may isa-isa. Kaya God bless you all. Thank you.